Apat na middle school students ang nasaktan sa isang drive-by airgun attack sa Handa City sa Japan noong Martes ng hapon. Isang estudyante ang natamaan ng airgun noong alas 2 ng hapon nang dumaan ang shooter na nakasakay sa isang van. Pagkatapos ng 30 minuto, isa pang estudyante ang nabiktima ng airgun shooter. Tinarget ng mga shooters ang isang teacher sa campus at isang babae sa park. Samantalang isang grupo ng lalaki may hawak ng mga kutsilyo ang nanakot ng mga maliit na bata habang ang mga ito ay paalis ng eskwelahan. トモニュース激戦変態番付2013見逃すなよ